itong mga panty na to mga kanang. So, like Kim Kardashian body. Like, Kim Kardashian yung booty. Yung sobrang sexy. Ay nako, sobrang swak sa panlasa nito. Makaros ng mga lingerie natin today. Beware to wear this kind of lingeries mga kanangs because this is men danger zone mga kanangs. Kasi sa sobrang sexy and sobrang seductive ng mga lingerie mga kanangs. Makakanta ka og abot kamay ang langit. So, beware to wear with this lingerie. Ang kabuntihan, kawatunon sa halayan. Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting our channel again. And for today's video, as promised, that we are going to have a new series of lingerie haul. But it's not just an ordinary lingerie, mga kanangs. It is hopeless lingerie underwear, panty haul, mga kanangs. Very nice quality and very affordable to money saver mga kadangs. So kung naghahanap ka mga kadangs ng mga lingerie, very affordable lingeries mga kadangs, just do online shopping at Shopee. So alam nyo na mga kadangs, bagsakan mga murang mga lingerie ang Shopee mga kadangs. So arap na sa Shopee mga kadangs at makabili na ng mga sexy lingerie mga kadangs. Alright, so kung hindi ka pa nakasubscribe, please do hit the button below, the red one mga kadangs. And of course, sabay nyo na rin yung bell so that you'll be notified if ever we're going to upload new series of lingerie haul. Alright mga kadangs, are you excited? Because I am excited to share this to you. Mga kadangs, are sexy lingerie. For lingerie number 1, color wine red mga kadangs, and very sexy. Wow! Sexy lingerie, wine red and color. And yes, yan yung details niya mga kadangs sa front. It is a lace mga kadangs, mga pa-flower na lace like that. And diba? Oh, see? And yung dito niya mga kadangs is a cotton. And of course, G-string siya mga kadangs. Ayan, so very stretchy. And sa likod is, it's a thong. Like that. So, though hindi siya ganun kanipis mga kadangs, but thong siya mga kadangs. And yung material niya dito is a cotton mga kadangs. So, ayan. Ang ganda ng mga kadangs, ng kulay. Wine red siya mga kadangs. Ayan, diba? So, I'm so very obsessed with this color mga kadangs as I open it mga kadangs. Ang ganda ng kulay. Kulay, pampahaba ng buhay. Alright mga kadangs, next item or next lingerie. So, very sexy too mga kadangs. And I think this color mga kadangs is I think new para sa akin because I don't have a lingerie that is the same with this lingerie color mga kadangs. So, are you excited? Wow! Ano siya mga kadangs? Coffee like that or something grayish. Ganun mga kadangs. And look at the detail, diba? So, ito is Persian lace na garter, mga kadangs. Ayan, and meron siyang pa G-string attach. Ang ganda niya. Parang unusual design of like, diba? Diba? So, very sexy lingerie. And yung tela niya dyan is Persian silk. And up to here. Yung likod niya mga kadangs is
like this. It's a thong also, mga kadangs. Diba? This is in the size of medium, but I think it's too malaki for a medium, but I think kasya naman to sa akin kung sasuotin ko. So very sexy and usual design na lingerie, mga kadas are ribbon on it, and I think I find this sexy, mga kadangs, and very seductive too. Ayan, so laban lang sa atong kapanty, mga kadangs. Last but not the least, sa ating collection for today's haul, mga kadangs. By the way, thank you so much sa sumusuporta ng ating lingerie haul. I think madami ring sumusuporta kasi madami kasing views, and thank you so much for always supporting Inday Kuradangerz lingerie haul. So very mga kadangs, dami ng views. I think mga nasa KKK yung mga views nito, mga kadangs. So thank you so much, mga kadangs. I love you all. Alright, so next lingerie, mga kadangs. So hold on talaga. So third and last but not the least, lingerie, mga kadangs. I really love this panty. Lakas niyang makalace, mga kadangs. It's like a conservative type of lingerie, but look at that. It's see-through, mga kadangs. See-through siya, and it has a ribbon. Ito, ganda. I will surely wear this mga kadangs, this lingerie. And yeah, at the back, yan nga, pa-conservative but see-through ko rin siya, mga kadangs. And I got the medium size, mga kadangs. Yun talaga yung size ko, medium. Bakit madaming size, madaming nagsasize ng medium? Parang ubos na ata yung medium size ng mga panty ngayon kasi medium size lahat yung in-order ko, mga kadangs. Ayan, so I really love the color. It's like a nude pink, ganun, mga kadangs. And right here, it's a cotton. I think gusto kong umorder ng another color, this lingerie, mga kadangs. Sexy pa rin yung dating niya kahit medyo conservative type siya, mga kadangs, diba? So you're sexy pa rin kasi nga see-through, kitang-kita pa rin yung mga kalooban ng iyong area, yung mga hacienda dyan sa baba, mga kadangs. Alright, mga kadangs, so this is all I've got in our part 8 of lingerie collection. Hope you like our designs and style in this part, mga kadangs, in this mga collection, mga kadangs, because I really love this, mga kadangs, this collection, mga kadangs. Thank you so much for supporting always Inday Kuradangerz channel, and sana makita ko pa rin kayo sa ating next haul, mga kadangs, or next video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please feel free to subscribe, mga kadangs, so that we are family, so that marami tayo dito sa ating Inday Kuradangerz channel. Mas marami, mas masaya, mga kadangs. So do subscribe, like, and share. Bye!